Kumusta yung mga Jojos? Ngayon ako sa Toy Channel. So, may kaibahan kita may kaibahan ako para maka-out ako niya ng pag tumawag ka, hindi ka, adi ka. So, kaibahan ako niyan si Iwang Yo. Kay Gaman. Garador. Go. Arngo. Go. So, yan. Maano kami. Mailing kami ng mga ngiret. Sigarit ng yung tibag ngiret. And ano daw kaya? Anong punishment? So, may ng punishment, kailangan man yan. Kailangan. Yeah. Go. So guys, go. Magta, go. Okay. Maya. Maya. Okay lang. Are you sure about that? Uwa! Wala lang. Okay. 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 Parang galag sa ano. Mali ako, sinipa pati sa may gilid. Itong sa kumain, ganun ito lang ito, doy. Sherman de basta sagay mo number 2. Buwan no. Ingir to. Okay, next. So, Sana kang galit na sige pan. Hindi. Sir, house. Okay lang. Okay. Anong tingin mo kayo tuloy? Okay, next. Next. Edge, astig, pero wala naman, astig. Okay, go. Nakakatawa. Lamaw. Sige pan. Hindi. Ano ako dyan? Ano ako dyan? Ikaw ay nakalabaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw, lamaw.